May karapatan ka ba na patayin ang hayop na kumain sa iyong pananim? Ito ang tanong sa ating follower. Ang sagot, wala kang karapatan. Kahit ang iyong mga pananim ay kinain ng hayop sa iyong kapitbahay, ang pagpatay mo ng hayop sa iyong kapitbahay ay ang hindi tama na proseso para ikaw ay hihingi ng hustisya sa danyos ng hayop. Ang gagawin mo, hihingi ka ng danyos sa may-ari ng hayop. Ang may-ari ng hayop ay dapat magbayad sa lahat ng mga damages as a result or as a consequence sa pagkain ng hayop sa iyong pananim. Kung papatayin mo ang hayop, delikado, ikaw ang ma-charge ng kaso. Anong kaso na posibleng ma-charge laban sa iyo? Malicious mischief under Article 327 sa Revised Penal Code.